So start tayo ng 8:34. Lord, guide us Lord. Ang yan, dami sasakyan. Anak na ba, makukuha ko ata ito ng 4 hours ha. Wala nang renta. Ay, i-chill ko na lang to guys. Nawawalan na ako ng gana. Ay, Jesus. Ay, nako. NANI?! Bago dumiretso ng SF ka atras abante, relax ka muna pare. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? NANI?! Meanwhile, You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my... So yun guys, hopefully gumagana yung audio ko. Start na tayo. Ayan yung oras guys oh, 8:33. So andito ako sa Bunton Bridge. Ayan yung Bunton Bridge. So start tayo ng 8:34. Lord, guide us Lord. Ayan, 8:34. Game. 3, 2, 1, go! Ayan, dami sasakyan.
ngayon 8:57. Okay. Ay, naka, daming sasakyan. Putang in. Ay! Sige, tawid, tawid, lahat, atras. You need to slow down. You almost hit me. Anak ng wala, useless. Dapat talaga Relax ka muna pare. anak ng makukuha ko ata ito ng 4 hours Kung ganito lang karami ng tao 4 hours ko ito makukuha. A few minutes later. Nako. Nako. Wala na talaga. Wala na talaga. Wala nang renta. Hay, i-chill ko na lang to guys. Nawawalan na ako ng gana. Super dami talaga na sasakyan. Kasalanan ko naman kasi ito. Kasalanan mo naman lahat yan. Bakit pa kasi ako umalis ng 8:34? Putang. Ay Jesus. Ay nako. NANI?! Bago dumiretso ng desep-desep ka atras abante. Relax ka muna pare. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Wala na. I'm sorry guys. Chill ride lang tayo ngayon. Putang ina. Ganda ng ganda ng challenge. Shout out sa subscribers natin. Pinapansin tayo ngayon dito sa Rojas Isabela. Di ba sana all, di ba? Oh my God, anak ng baka. Wala na. Wala na. Oh my God. Oh my God! Taw, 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 taw. Anong nangyari? 2 oras na ako dito pa ng Rojas. Oh my God. Sa sobrang traffic, mag-reaction ko na lang kaya ako. Pipe reaction na lang ako. Anong reaction lang ng mga tao dito sa pipe ko? Ay
Mahihaya yung start ng auto mo para inidoro. Wala oh. Utangin na no. Ay nako. Grabe. Mali. Mali talaga ang oras. Kahit saan ka sumingit, wala. Ay nako po. Ako. So boring. It's so boring. Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh. Nagpasarap eh. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. A few minutes later. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is unfinished. Cause you hold the power as long as you're dreaming. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. You just gotta take that. Take it all back. Don't tell me you believe that. Or you just gotta take that. Oh my God! Naku, may nasiraan pa. Babalagbag pa. Meanwhile. Tangin mo, hindi naman gagawin ko. Beast mode ako ha.
Jadi. Jadi. Yeah, boy. One hour later. A few minutes later. Dito na lang siguro tayo, guys. So ayun guys, nagawa na natin yung challenge, na-meet natin, although hindi natin talaga na-meet yung time na gusto kong i-beat. Kasi para sa akin kaya siguro yun ng 1 hour and 10 minutes. Kaso sobra wrong timing, tanghali na nung nag-start tayo, ang daming sasakyan, hindi natin na-expect na ganun din yung mga protocols natin sa checkpoint. Lalo sa Rojas, grabe, nag-stay tayo dun ng matagal. Pero wag nyo sana akong gayahin dito kasi challenge ko lang to para sa sarili ko. Pero gusto ko lang sabihin na huli na ito siguro na gagawin ko mga challenge na ganito. Kasi sobrang natakot ako kanina sa mga daan. May mga butas na hindi ko inaasahan. Buti na lang ginight ako ni God. Sobrang risky ng challenge na yan. Nag-aabol ka ng oras, hindi mo alam kung sino makakasalubong mo. Although may nag-advise sa akin na hindi na itutuloy itong mga challenge na ganito kasi very risky sa part ko at very risky rin sa part ng makakasalubong ko. Yun, nabit natin for 1 hour and 30 minutes. Kaya, 1 hour and 30 minutes. Nagawa natin ang Tuguegarao Bridge to Diadi Arko entrance. Papaalala ko lang ulit sa lahat ng mga riders dyan, before kayo mag-ride, dapat yung gear natin kompleto, helmet, complete set ng gear before ng ride, mag-pray, ride safe always. Ayun, before ko i-end, sa lahat ng hindi pa nag-subscribe, ako nga pala si Ronnie Flores ng 3F Moto Vlog. Please like, share, subscribe, i-ring nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa upcoming videos namin. I-comment nyo na rin kung anong mga gusto nyo puntahan namin kasi may susunod na kaming mga episode na ganito kami, hashtag ganito kami sa Cagayan. Lilibutin natin ang mga lahat ng LGU dito sa Cagayan. Ipapakita natin kung ano yung mga magandang place nila at sa mga foods. Yun lang guys. Thank you sa support sa 3F Moto Vlog. Peace!